Welcome back to my channel. Thank you for watching all my video, guys. So for this video, malalaman niyo kung paano namin na-process ng asawa ko yung marriage certificate namin dito. And it's legal, guys, ha. It's not fake. So, yung galing sa ministry, after ministry, makama. So, ano yung process na ginawa namin? So to obtain the marriage certificate here in Saudi, so first the requirements, of course, your IDs. So for him, it's national ID since he is citizen here. For me, it's Ikama ID since I am an expat. Next is the letter of approval. And then, next is the medical report. Those are the important things na kailangan yung i-comply. If you want an assurance, you can log into their website, www.mygov.sa. So there it's detailed in the marriage certificate area, so you can check if you want, if you are you're confused on my story. So first na ginawa namin is kinumply ko muna yung requirements para sa akin. Wala namang binanggit doon na kailangan mo ng sinumar, ganito ganyan, pero nag-process pa rin ako ng sinumar ko. And then the parental advice from my father and my mother. So yun. But anyway, pumunta ako ng embassy. Nagawa ako ng authentication letter for my mother na siya ang kukuha ng sinumar ko. So, tapos nung sinend namin sa Pinas, and after that, pinases niya yung sinumar ko. After nakuha niya, it should be authenticated, kaya pinaretrieve muna namin. And after that, yung advice letter, it's not necessarily na ano siya, yung bang na-retrieve. Basta may ano siya, it's notarized, no? Okay, pakita ko lang yung sample, no? Hindi ko lang pakita lahat. Basta mga ganyan. May mga ganyan siya, no? Tsaka yung sinumar ko, yan, authentication certificate na fabricated siya. Ano na lang to? Photocopy. So yun, and after that, sila nila dito sa Riyadh. Tapos, binigay ko kay Ahmad together sa aking wala na sabi na hindi kasi, diba? First thing din pinases niya is katulad sa akin, yung parang sinumar din sa atin, diba? So, sa kanila hindi ko alam kung what's the term, pero yung paper na yun, yung kasagutan na kung first wife ba ako or second wife ako. So walang ibang wife, hindi ako. I'm sexy and I know it. So bago namin na-submit yung letter dun sa ministry, nag-submit muna si Habi ng letter dun sa sponsor ko, stating na kapakasalan niya ako with my ICAMA number, and hindi ko naanap kung anong laman nun. So, and after that, yun, nung nag-submit na siya, sinabihan siya na mag-isip ka muna ng isang buwan. Binigyan siya ng isang buwan mag-isip kung pakasalan ako o hindi. Kasi may mga sinasabi siya na hindi ko alam, hindi daw maganda. Or isa sa mga binanggit niya, yung kasi maraming kaming naririnig na may mga asawa ding, mga taga dito, taga S, na ang mga anak nila, dinala nila sa Pinas, tapos after noon, hindi na binalik dito. Parang di-generalize niya lahat ng Pilipina ganyan. So hindi naman, intindi ko siya na hindi naman ganun lahat. Kasi nga iba-iba naman tayo ng situation, right? After a month talaga, bumalik siya doon sa may-ari. Siguro naisip ng may-ari, siguro seryoso to, ganito ganyan. So nag-approve naman siya, and actually nag-approve. Yun, akala ko kasi hindi sila i-approve kasi parang may problema sila sa akin that time. So yun, na-approve naman. And after that, sinend na namin doon sa, parang yun na lang hinihintay namin eh. Kasi yung process, yung span of time na processing namin, almost a year. Imagine mo yun, almost a year namin pinocess yung marriage certificate namin. So, grabe yung paghihintay ko. Wala naman ako talagang pasensya. So, doon na-test yung patience ko. So, nagpa-medical kami, doon kami nagpa-medical sa medical city. Right? So, hindi ko makakalimutan yung presyo. Yung presyo ng yung medical ko is 2,000 riyal. Tapos may, additional konti lang naman. So, 2,000 riyal sa akin. So, sa kanya, libre lang. Itong, itong medical na to, yung bang kung meron kang mga virus, meron kang sakit, like AIDS or whatsoever, so, tinesta muna. So, yun, after na test, kami nagpaalam. Tapos, after nung nagpaalam kami, pinasis na niya sa ministry nung na-complete na. Kasi, dapat complete na siya lahat. No? Nung pumunta doon kami na, sa ministry, doon ako na, na-stress
konti lang kasi yung stress nasa kanya lahat. Naawa ko sa kanya doon that time na yun kasi siya lahat nag-process. Kasi alam naman niya kasi na kung sabihin niya sa akin, alam niya na malulungkot ako, ganito, ganyan. I'm so blessed. Alhamdulillah kasi binigyan ako ni Lord ng asawa na napaka understanding, tsaka super sensitive din siya sa mga nararamdaman ko. Alam niya na malulungkot ako kung ano mang mangyari kasi hindi nga namin alam. As in, super bait niya. Buyag lang yung buyag. Buyagan. Nagpa-medical na naman kami. After medical, yun, yung sinurprise niya ako sa sasakyan. Nung pumunta kami ng sasakyan, no, hindi ko siya makalimutan. Nung pumunta kami ng sasakyan, ako yung, sabay kaming pumasok. Tapos, sabi niya sa akin, Bebe, kunin mo nga yung nasa ilalim ng upuan mo. Parang may nahulog akong something ko. Tapos yun, ano talaga ako doon, ang tawag ito? Nikuot sa Bisaya ba? Nikuot dito sa ilalim. Ako dyan gihalugog ko. Unsa pa man akong pangita? Wala may something diri. Sabi ko, wala namang ano dito. Yung kahit ano or something. Ano bang hinahanap mo? Tapos punta siya sa lumabas siya. Punta sa likod. May kinuha siya. Tapos bumalik siya. Sabi niya, kunin mo yung hindi niya mabanggit kung anong gusto niya. Ako din siya nga. Wala din sa isip ko. Naisip ko kasi that time, work. Baka late na ako sa work. Ganito, ganyan. Tapos yun, hinahanap ko talaga para kung tanga. Tapos nung pumunta na siya sa sasakyan, binigyan niya ako ng flowers. Tapos sabi niya, tapos na yung process ng ministry. Yun, napayak ako. Sobra yung happiness ko that time. Kasi hindi ko siya talaga in-expect. Sorry. Kasi grabe naman kasi yung sorry guys. Kasi yung hindi lang kasi yung papers na nakaka-stress pati yung na nag-judge sa'yo kasi sinasabi nila na hindi yan mapa-approve, hindi yan tawag ito. Most of the people I know na alam nila na nagpo-process kami, or yung mga tao na alam na boyfriend ko si Ahmad that time, sabihin nila na ano lang daw, hindi ko nalang banggitin, basta masama siya. Tapos hindi daw, kailangan daw pag Saudi, dapat Saudi yung first wife, tsaka yung second wife is kung anong gusto ng lalaki, kung gusto pa niyang mag second wife or hindi, kung anong any nationality. Basta yung first wife is Saudi. So, yun talaga yung nakatatak sa isip ko, guys. Hindi ko akalain na magiging possible pala siya. Kung gusto, diba kung will ni Lord. Diba? Yun. Tapos na napunta kami ng Makama. Tapos together nung guardian ko, tsaka sa kanya. Yun. Nakasal kami ko. Ayan, tapos na. Ito yung inano namin. Dalawa to para sa akin, tsaka para sa kanya. Tsaka meron naman kaming translate din na. So yun. Yun yung process ng namin, guys. Yung kwento ng aming pag-process ng aming marriage certificate. Yun lang. So that's it for today, guys. Thank you for watching my video. I hope you will like it. Nag-enjoy kayo sa aking talking today.